Hi all guys. So eto na yung lahat. Nagkanina grocery ako. Tapos kasi itong part na to is ito yung last na grocery ko for the this quinzena up to 10, up to November 10. So yan. Tapos ito yun sa preparation namin sa birthday ni Hagrid. So yan. I-set up namin to maybe later or tomorrow. So, let's start. Mag-haul tayo dito. Ito yung mga balls. This is worth 45 pesos. So, yan. 45 pesos to. Para to ilalagay namin dun sa tent. Kasi, syempre, mas maganda yung, pasensya na kayo guys kung medyo maingay kasi maulan sa labas. So, yun. Ilalagay namin ito doon sa tent niya kasi syempre mas exciting kung meron mga balls. So yon. So dalawa lang yung nabili ko. Yan, medyo maliit nga lang siya. So yan, dalawa. 45. And also kasi nga yun sa vlog ko doon sa aming family vlog ko na bumili ako ng yung yellow na mug. Tapos nung nilagyan ko siya ng mainit na tubig, may nag-crack siya dito. So, bumili ako ng bago. This is 29 pesos. So, white lang yung kinuha ko. And also, ito, para to sa milk ng anak ko. This is 18 pesos. And also, ito, this is 9 and 75 cents para sa water niya. So, also, meron din akong binili dito. Doon to sa sa DD Toys. This is 45 pesos. So, level up na yung DD Toys ngayon kasi bongga na yung mga toys lang ngayon. Hindi katulad before na ang lang, medyo putyo-putyo. So, yon. And also, bumili din ako ng Tamtax para sa, syempre, isi-set up namin yung yung playground ko na anak ko. So, yun. Ito, scotch tape. And also, ito, para sa notebook ko, this is 10 pesos kasi para to sa mga listahan ko kasi ubos na yung notebook ko kasi palagi akong naglilista. So, yun. And, ito, shower curtain. This is 15 pesos per meter. So, wala akong ibang makita na kulay. Only lang, parang pink. Yeah, pink. So, this is, may Nemo, yung sa mga characters sa Nemo. So, yun, wala akong ibang makita talaga. So, yan na lang. And also, ito, this is a gift wrap. Kasi, i-wrap ko yung mga, niya, toys. Yung mga toys niya na i-gift namin sa kanya. And also, ito, i-wrap ko din to kasi gift ko to sa kanya. So, yan, nakita nyo na yan, guys, ha? Yung isang gift niya. Yung iba, i-haul ko, mag-unbox kami nun sa gift niya. So, sa next, na yun. And sa last vlog ko din, bumili ako ng ganito, yung kulay yellow, dun sa mga toys niya. So, bumili ako ng bago, isa. This is, 49 pesos. So, yan. Medyo malaki yung binili ko. Para, syempre, hindi naman ganun kadami yung toys niya, pero, soon, baka dumami, diba? Who knows? So, yun. Yun yung mga nabili ko for, And also pala, merong akong nabili na, eto, floor mat. Binili ko to. Makikita nyo rin to pag inilagay na namin dun sa, kasi papakita ko naman sa inyo pag natapos na namin set up yung, doon, yung kanyang playground ko, So, yun. This is 75 per meter. So, this is 3 meters. So, swerte naman kasi last na yung pagbili ko nito. So, yung may sobrang konti lang naman. So sabi ko, ibigay na lang nila sa akin kasi hindi naman maano pa yun kung konti na lang, diba? So, yun. So, yan. It is 3 meters. And, dito na tayo sa aming pagkain. Kasi, syempre, I have to, mag-ready na kasi nga,
ilang araw din nandito yung asawa ko. So, syempre, yan yung snacks and also, basta lahat. So, we have to be prepared. So, this is good for up to November 10. So, yan. So, bumili ako ng carrots. Medyo mahal ang carrots ngayon, pero alam nyo bang mas maganda talagang bumili dun sa market talaga kasi mas mura talaga. Pero minsan lang talaga ako nakapunta doon kasi yun nga, meron kong anak. So kanina meron kasi akong napag-ano sa anak ko. So hindi ko siya isinama sa market. So marami akong nabili ngayon doon. So ito patatas, this is basta 40 pesos lahat yung nabayad ko nito. So ang konti lang, 'di ba? Kasi medyo mahal-mahal yung patatas ngayon. Pero compare mo sa mall, syempre, mas konti pa talaga to. Ikukumpara mo. And also, may kamatis. This is, ewan ko magkaroon kilo nito. Basta mura lang to. Bumili ako kasi meron ako pa kung doon, bagoong na sobra. So, lulutuin ko siya bukas. Tapos, lalagyan ko ng kamatis. And also, eto, onion. Marami talaga akong nabibili ng onion pag sa market talaga, no? So, yan. Konti lang. Ay, konti, marami. So, eto, konting-konting cabbage kasi para sa pansit. So, yan. This is 12 pesos. And also, pansit. Ay! So, ito pansit, it is worth 20 pesos. So, mga tatlong kainan ata to, tatlo. So, yan. So, meron ding dalawang orange. Yan, this is 5 pesos each. Kasi 100 pesos lang yung budget ko sa fruits, diba? So, medyo sumobra lang ng light, mga 20 pesos. So, yun. This is apple, 10 pesos each. And also, meron akong nabili ng saging. So, ito, I'm sure mga lang to, siguro 2 araw lang to, ubos na to. So, yun. This is 70. Kaya nga sumobra ako. Kasi isang buong yung binili ko. Kasi kawawa naman yung kasi puputulin niya pa yan kung sasabihin ko 50 pesos lang bibilhin ko, diba? So, yun. Binili ko na lang siya lahat. Tulong na rin yun sa kanila, diba? And also, meron din akong Bear Brand para sa anak ko. Kasi ubos na yung Bear Brand niya, yung milk. Tsaka ito, 2 yeast. Kasi, sa birthday ng anak ko, magdadala kami ng pizza dun sa parents namin. And also, I'm planning na magbigay ng pizza dun sa mga customer namin sa computer. So, yan. So, ako ang gagawa ng pizza dough namin. So, let's see kung marunong pa ba ako nun, okay? Kasi nung last, ako din yung gumawa ng pizza dough namin sa aming pizza. Minsan kasi tinatamad ako. So, anyway, eto, 2 kilo na all-purpose flour. This is half and half. So, 2 kilo, 1 kilo na all-purpose flour. So, yan. Tsaka, half kilo of white sugar. So, para to sa meron pa naman akong flour, pero syempre, marami kaming, basta walang trabaho yung asawa ko, pancake lang talaga, tsaka bread yung nakain namin, morning or dinner. So, yon. Because we're weird. So, yeah. And also, sweet condensed jersey na brand. So, ito na yung pinakamura ata na condensed. It is, para to sa, namin, pasta. So, eto din, 2 mega sardines. Lalagyan ko yan ng egg. And also, Eden. Isang Eden para sa pizza, of course. At saka ito sa snacks. Siyempre nga, diba, nandito yung asawa ko, kailangan may snacks. So, marami din akong gagawin na pancake. So, tomorrow morning, magpa-pancake din kami. Kasi mas save yun, diba? Tsaka wala naman siyang trabaho. So, yan. This is 46, I think. Kalimutan ko magkano yung price ito. Tapos, eto, this is a sweet fiesta yung set. This is 119 pesos.
So, eto lang yung binili ko. So, lulutuin ko to. Malayong mararating nito. Kasi marami to eh. So, yan. Bumili na lang din ako ng kasi mahilig yung asawa ko sa ganito. Kasi syempre, nandito lang siya sa bahay. So, gusto niyang may kinakain siya. So, this is siga and also halo-halo. And dalawang breadsticks. Hindi ako masyadong bumili talaga ng mga biscuits and para sa anak ko kasi ang gagawa na lang ako ng pancake nga. So, yun. Sa isang rinby. So, unhealthy kami ngayon. Dalawang clover chips. So, yun lang naman. Yun lang lahat. This is the last grocery dito sa Quezena na to. So, yan. So, later, guys, medyo, magiging busy na kami kasi isi-set up na namin ngayon dito yung kasi tulog na yung anak ko, tapos so we're so excited na set up siya lahat yung decoration kasi kanina hindi ako nakabili ng stickers sa car, so let's see tomorrow kung makakabili ako. And yung floor mat ilalagay na namin ngayon. So we're so excited para sa birthday niya. So, sana maging successful naman, no? Sana, hopefully, sana mabait si Lord sa darating na araw na sana hindi umulan, diba? So, kasi may magta-travel kami. So, yun. So, yun lang naman yung haul ko, guys. So, I hope you guys enjoy and please don't forget to subscribe and leave comment below kung meron kayong mga katanungan. And see you in my next video. Bye!